yeah. So hi guys! I'm Jeneline Mendoza. Welcome to my vlog. So ayun nga, finally I have my YouTube channel. Yes naman, vlogger na ang Lola Mess. So ayun, for today's vlog, ang gagawin natin is Q&A with Mukbang Challenge. So ayun, nag-post ako sa aking Facebook account. So ayan siya. Nilagay ko dun is drop a question and I will answer it on my first vlog. So ayun, ano pa nga bang inihintay natin? Umpisahan na. Guys, ipapakita ko sa inyo ngayon ang ating imumukbang. So we have Nutella, bread, and Ferrero. So ayun, ano pa nga bang inihintay natin? Umpisahan na! So ayun na nga guys, ito yung mga katanungan na nila na sasagutin natin ngayong araw na to. So ayun, umpisahan natin kay Jasmine Lagulay Gadget. So ang tanong niya is, anong paborito mong pagkain? Shout out na din Ate Jen. So shout out Jasmine. Taray, shout out. So anong paborito mong pagkain? Paboritong pagkain is Filipino foods. Yon, ano nga ba? Mga menudo, adobo, yung mga lutong bahay, yan talaga yung mga gusto ko. Tsaka yung mga kare-kare. Pero depende sa kare-kare kung masarap yung luto. Tsaka yung mga chocolate sweets. Di naman halata, di ba? Mga hindi nakain natin is mga matatamis. So yun, lately, nagustuhan ko rin yung yung Japanese food. Yung mga, yung ramen, ganun. So ayun, ang dami kong favorite na pagkain, guys. Ang hindi ko lang kinakain talaga is atay. At saka ang palaya, hindi mo talaga ako, ayaw ko talaga nun. So ayun. So ayun na, Jasmine, nasagot ko na yung katanungan mo. So kakain muna tayo ngayon. Ako'y nagugutom na. Yan. Hindi ginagawa mo! So ayan, Nutella. Sarap talaga nito. The best. Hindi naman ako masyado mahilig sa matamis. Di ba halata? Hindi talaga ako masaya pag natatapos yung meal ng walang sweet foods. Ang mga panghimagas, gano'n. So ayan, kagat muna ako. Sarap. So next question is from Teresa Tario. Binaliktad kasi yung name niya. So, ang tanong niya is, anong klaseng kaibigan ang pinagkakatiwalaan mo? Ano nga ba? So, ang klase ng kaibigan na pinagkakatiwalaan ko is, ako kasi yung tipo ng tao na hindi basta-basta nagtitiwala sa tao, pero napaka-friendly ko talaga na tao. Madami akong kaibigan. Pero hindi naman ibig sabihin kasi na, for example, kakakilala mo lang sa tao. Pagkakatiwalaan mo na siya. Siyempre, hindi ganun yun. Kailangan, hindi tayo basta-basta nagtitiwala sa tao. Sabi nga nila, don't trust anyone. And be careful who you trust. So, ayun, English yun. Natutunan ko yun sa com-art namin, subject namin sa, nung college. So, ayun. Yun, huwag tayo basta-basta magtitiwala at huwag tayo mag-expect sa tao para sa huli hindi tayo magsisi. So, next question is from Trisha Lagulay. So, yan, kagat muna tayo. Ang tanong niya is, how's your quarantine life? So, ayan, gusto ko yung tanong na yan, how's your quarantine life? Yung quarantine life ko ay syempre sa bahay lang, bawal lumabas, di ba? Sobrang boring. Siguro, nalabas lang ako pag inutusan talaga. Tsaka talaga, guys, ang nakapagpalipas talaga ng oras ko na talaga naman sa kaboringan is yung Netflix talaga. Kasi talaga ziz. Ang talaga, ang Netflix, napanood ko na lahat ng Filipino movies nila. Tsaka yung mga series, yung mga K-drama, yung mga Japanese na story, gano'n. Mga, ano pa ba? Basta ang dami kong pinanood. Kaya talaga namang lumipas ang aking oras. Kaya thank you, Netflix. So, ayun, ano pa nga ba yung ginawa ko nung quarantine? Ay, ito. Ano pala, ginawa kasi yung bahay namin is May 18, nag-start.
Siguro may 18 yun, kung di ako nagkakamali. So, ayun, syempre kami ni Mama is tinitignan-tignan namin yung mga nagawa. Tapos, nung katagalan na, yung patapos na yung bahay, syempre, bumibili ng kung ano-ano, gamit, ganyan. So, inutus-utusan lang ako ni Mama, yun. Lumalabas ako pag inuutusan lang, tapos pag may pupuntahan, minsan, gano'n. So, yun, yung naging quarantine ko. Tsaka, marunong na ako mag-decorate, naging plantita na ako. So, ayan, I love them so much talaga. Nagustuhan ko talaga yung mga halaman. Ewan ko ba, basta nagustuhan ko sila. Tsaka, ano pa ba yung ginawa ko? Ayun, sa bahay lang, kung ano-ano, order ng Shopee. Tapos yung pinapapunta ko lang yung best friend ko. Tapos dito, yun, chika-chikahan lang kami dito. So, ayun. Next question tayo. Nakagat mo na tayo. Sarap. So, next question is from Ivan Gatdula. So, ang tanong niya is, ano ang weakness mo? Shoutout lol, deep wet malu. Oh, that's my friend anyway. So, yun yung sabi ni Ivy. Ano ang weakness mo? Ano nga ba ang weakness ko? Weakness ko is isa lang naman talaga. Sobrang ano ko naman, tawag dito, okay naman talaga ako sa problema. Kaya kong yung negative, kaya kong gawing positive. Parang ganun, kaya kong humandle ng problema sa sarili ko. So, isa lang talaga yung pinaka-weakness ko talaga, yung family ko. For example, pag may problema yung pamilya, gano'n, syempre talagang dadalhin mo yun, kahit saan ka magpunta, iisipin mo yun. Lalo na talaga yung nagkasakit si mama. Iba kasi yung feeling talaga pag nagkasakit yung magulang mo, di ba? Lalo na kung medyo lumala, gano'n. Yun, ayoko talaga yung parang may nagkakasakit sa pamilya or may problema sa pamilya. Doon talaga yung kahinaan ko. That's my weakness. So, ayun. So, next question tayo. Pero, kain muna tayo ng Ferrero. That's my favorite chocolate. Yes. Kasi gusto ko siya kasi may mani. So, ayan. Sarap. So, next question tayo. Next question is from Jessica Ramilo. Tanong niya is, paano mo na-maintain yung kagandahan mo, te? Ayoko ng mga ganyang tanong. Pakiulit nga. Gusto ko. F na F, sis. Oh, no. Hindi ko alam kung paano sasagutin to. Wait lang. Siguro, paano mo ma-maintain yung kagandahan mo is, siguro maligo ka araw-araw. At saka, matulog ka sa tamang oras, 8 hours, mga ganun. Tsaka, alagaan mo yung sarili mo. Tsaka, based on my, tawag ito, opinion ko lang pala. Napapansin ko kasi, pag masaya yung tao is parang nagiging blooming, pag lagi kang masaya. So guys, be happy all the time. Lagi tayong nakangiti. Ganyan. Lagi tayong maging masaya. Wag natin laging isipin yung problema natin. Ganon. Be positive all the time. So yun, kasi pansin ko sa mga tao, pag yung tao is laging iniisip yung problema, yung parang, pag nagka-problema sila, talagang dinadamdam nila, talaga namang iniisip nila, yung nasistress sila. Makikita mo sa itsura nila na kahit anong makeup pa niyan, kahit ano pang ilagay sa mukha niya, nakikita mo yung stress. Nakikita mo talaga na humahagard. So guys, tayong kaibigan lang, huwag tayo masyadong magpa-stress. Be happy all the time. Ganyan. So ayun lang yung masasabi ko para ma-maintain nyo yung kagandahan nyo. Lagi lang kayo maging masaya. So, yun. So, ayan. Our next question is from Cherry Ann Baryon. Ang sabi niya, anong masasabi mo sa mga taong pakilamera ng buhay mo? With caps lock, parang great pa siya. Ano ka ba, Cherry? Lumabas ka? Ginagawa mo! So, si Cherry Ann, kaibigan ko rin yan. So, yun yung tanong niya. Anong masasabi mo sa mga taong pakilamera ng buhay mo? Ang masasabi ko ay ito lang. All goods. Charot. Wala. Pakilamera ng buhay mo. Masasabi ko sa kanila, ba't ka pa nabuhay sa mundo? Charot, hindi. Joke lang talaga. Wala akong masasabi. Kasi ayoko talaga pinapakilaman yung buhay ko. So, ayoko rin mga alam ng buhay ng iba. So, ganun lang yun, guys. Kung ayaw mo pakilaman yung buhay mo, wag mo rin pakilaman yung buhay ng iba. Mind your own business. So, yun yung sabihin ko. So, next question tayo. Sagot muna tayo.
Paano mo i-maintain yung pagiging sexy? Grabe naman yan. Sexy ba yan? Tabak-tabang. Okay, by the way, I take that as a compliment. Rihina Gallardo. Thank you, thank you. So, paano mo ma-maintain yung pagiging sexy mo? Ako kasi hindi man ako nasa-sexy sa sarili ko. Natatabaan nga ako. Pero ayoko rin ng mapayat kasi hindi talaga sa akin bagay yung mapayat. Gusto ko yung chubby lang, yung ganito lang, maintain lang. So, para ma-maintain yung ganito ang katawan lang, kasi gusto ko ganito, ayoko rin masyadong mataba, ayoko rin masyadong mapayat. So, yon every morning, kasi I'm not a morning person kasi, so, hindi talaga ako nag-almusal. Diretso brunch nga, di ba? Tanghalian agad. So, ayun, kakain ako ng kanin, after nun, ulam. Hindi ko naman tinitipid yung sarili ko. Pero after nun, nagtiti ako para kahit papaano mailabas mo siya, madumi mo siya. So, ayun, paggabi naman, hindi na ako nagra-rice. Minsan nagra-rice, pero madalas hindi na. Kasi talaga yung nakakapagpatabate, yung kanin, kaya iwas-iwasan, gano'n. So, ayun lang, maintain pagiging sexy, no? So, yun, thank you, Andrea. So, next question is from Reynaldo Quilio. Yes naman, my favorite person, my BFF. So, yun, ang tanong niya is, anong masasabi mo sa mga taong ayaw naman sa'yo? It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko, hindi magmahal. Sa kanya ganyan. Charot. Hindi. Ano masasabi mo sa taong ayaw naman sa'yo? Wala. Sabi ko nga, di ba, you cannot please people. Kung ayaw sa'yo, edi ayaw sa'yo. Charot. Hindi. I mean, ano pala, hindi naman kasi all the time gusto ka talaga ng tao. Hindi naman lahat ng tao, tanggapin mo sa sarili mo na hindi lahat ng tao magugustuhan ka. Part yan ng buhay. Kahit sino naman sa inyo, kahit sa akin o kahit kanino man. May mga tao talagang hindi tayo gusto. So yan, okay lang. Huwag tayo mag-focus sa kanila. Mas mag-focus na lang tayo sa taong nagmamahal sa atin, katulad ng pamilya, kaibigan, mga boyfriend, ganyan. So yun, doon tayo mag-focus sa taong nagmamahal sa atin. So don't mind them. So ayun lang masabi ko. Jen! Ang dami mong chika. Chikadora ka ng taon. So ayan, magla-last question na tayo. Kakain muna tayo. Kagat muna ako ng Guerrero. So yan. Our last question is from Hanelet Sanyosa. Ang tanong niya is, anong pinaka-goal mo sa buhay? Pa-wash out din, loads. O, taray wash out. Wash out, Hanelet Sanyosa. Ingat ka man kung nasan ka man ngayon, Ate Hanelet. Ate Hani. So, yun. Ang tanong niya is, anong pinaka-goal mo sa buhay mo? So, yun. Pinaka-goal ko sa buhay ko is to graduate, syempre, college. So, natupad naman siya. Kaso nga lang, dapat nung graduation namin is nung May. Kaso, nag-COVID nga. So, waiting na lang sa March para, yun na, I'm so excited. Gaganyan-ganyan ka na yung picture-picture kayo ng tawag dito ng graduation pic. Yun talaga yung pinaka-iintay ko kaso na-udlot. So, yun, that's one of my goals in life. So, ano pa nga ba yung goal ko? Goal ko, syempre, si Mama. Gusto ko yung mabigyan siya ng okay na buhay. Syempre, kami na lang dalawa. Kasi yung mga ate ko, kuya ko, may sarili na silang pamilya. So, ako yung bunso. So, wala naman ako kasing tatay, patay na yung tatay ko. Kasi kami na lang ni Mama dalawa talaga magkasama. So, gusto ko siyang mabigyan ng okay na buhay. Mabigay ko yung needs and wants niya, yung ma-shopping mo siya. Yung mabigay ko, mahilig siya sa, gusto niya yung mga gold. So, bibigyan natin siya na ganun yung makakapagpasaya sa kanya. Yun talaga yung goal ko. Tapos yung, ano pa ba yung goal ko? Syempre, to be successful, to fulfill all my dreams. So, yun talaga yung, yung tawag ito, goal ko talaga para sa akin. Yung maka-travel. Kasi hindi pa ako, talaga mga nakasakyan ko lang. Jeep, sidecar, tricycle, scoop, bus, gano'n. Ayun lang, gusto ko naman makasakay sa yung lumilipad naman. Sasakay ako sa airplane yon. Gusto ko talagang mag-travel. So, kahit sa Asia lang yung mga, Hong Kong, saan pa ba? Bali. Tama ba, Bali? Asia yun. So, yun, sa Indonesia. Saan pa ba? Basta yun, Asia lang. Pero, sa Japan, gusto ko din talaga pumunta yun. So, ayun yung goals ko in life. So, ayun guys, dito na nagtatapos ang vlog na ito. So, yun. Thank you so much for watching. Please
like, share, and subscribe. And click the notification bell. Sorry guys, don't bash me. I'm not professional talaga pagdating sa ganyan. Syempre, bago po lang ako. So, ayun. Click the, ano ba yun? Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong so ayun na yun, bye!